Sup mga koys? So ayan mga koys, panibagong video na naman ang gagawin natin ngayon. Bale, yung gagawin natin ngayon ay magkakatay tayo ng manok dahil mamaya kakain na naman tayo. Pero yung kakatay namin manok is native chicken. Kung sa dito pa sa amin, Bisaya nga manok. Bisaya nga manok. So ayan, may makakasama tayo, si Jimar. Jimar is in the house. So ayan, gagawin natin ngayon, magkakatay tayo ng manok, no? Tapos pagkatapos Kakain niya. kakain na. Hello mga koys, ito na yung inihaw natin. Ano? Yung kinatay nating manok, ito na, native chicken. So ayan, tadtarin na natin para maluto na natin siya. Ayun mga koys, magluluto tayo na ngayon kasi tapos na kami nagkatay ni Jimar. So ayan, ito na, ano na namin yung native na manok. Ito. Wow! Yan, madami yan kasi dalawang manok to pero hindi naman masyado kalakihan. Kasi ang daming manok namin, binawasan namin. Di ba, Mar? Kain kasi tayo sa... Siguro mamaya kakain kami sa tabing dagat o. So ngayon, magluluto muna tayo. Ayun, kasama ko si Jimar. Ayun! Ayun! So, ang lulutuin natin ngayon ay native chicken adobo. Yeah! Ano to? Parang cooking show to. So, this is the main ingredients, the native chicken. Kung dito pa sa amin, Bisaya nga manok, no? Bisaya. Tapos, Bisaya na siya eh. Bisaya na siya, pero waray kami. Meron tayong dito, itong sibuyas, tapos bawang, tapos ano pa? Tsaka paminta. Ayan, tapos ito, ang tawag dito? Dahon ng paminta. Oo, dahon ng paminta, bay leaf, no? Bailey. Bay leaf, tapos lalagyan natin siya ng lalagyan natin siya ng potato, patatas. Yeah! Siyempre, para masarap naman, lagyan din natin ng itlog. So ito yung itlog, dalawa to, ilalagay namin dalawa, tatlong ilalagay namin itlog, yung isa sa tindahan, yung isa sa pugad. Ay, yung dalawa sa pugad. Itlog to ng native. Ito yung kinatay namin, itlog. Meron pa dun sa pugad pero dalawa lang yung kinuha ko. Dinagdagan ko na lang nung sa ref namin. Kinuha namin, ayan, kaya hindi sila kasing laki. Tapos, meron tayong seasoning dito. Ayan, alam niyo na kung ano yan. Yan yung lalagay natin. Oo nga pala, ito. Lalagyan natin siya Sprite. So, ayan. Makikita niyo yan mamaya kung paano natin lulutuin. What's up, boy? What's up? Nakalimutan pala namin yung toyo tsaka yung suka. Ayan, may toyo na kami. Tapos, maghanap tayo ngayon ng suka. So, ayan, Jimar, ikaw mag-fill na lang ito, no? Ikaw na lang mag-fill, tapos ako na lang sa sibuyas. So yan, hugasan niya muna yung patatas kasi may mga lupa-lupa pa. Mugulatan natin yung sibuyas. So yun mga koys, naisipan lang namin magluto lang ng dito kasi maliligo kasi kami mamaya. Tapos naisipan namin na kung maliligo kami, kain na lang kami dun sa tabing dagat para hindi naman kami gutumin. 'Di ba kapag nasa dagat ka, madali kang gutumin kasi parang madaling yung kinain mo, madaling matunaw pag nasa ka sa dagat, no? Pag nakababad ka. Try niyo 'yun. Ng mantika. So yan, lagyan natin ng mantika. Usually kasi guys,
Kapag ako nagluluto, inuuna ko muna yung onion. Hindi naman siya madaling masunog kaysa sa bawang. Kaya uunahin natin yung onion para pag malapit na maluto yung onion, lalagyan natin yung bawang para pantay yung pagkaano nila, di ba? Sweet garlic. Oh, sweet onion. So ayan. Tapos lalagay na natin yung garlic. Next is the native chicken. Ipiprito muna natin yung chicken kasi 'di ba pag native kasi ano siya, hindi siya katulad ng mga yung ibang chicken na binibili natin sa palengke na madaling maluto, pero ito siya matagal talaga siya. Kaya kailangan natin siyang isabay na natin siya dito sa yung sinot ko. Ayan, lulutuin muna natin siya. Tingnan natin kung maluluto siya. Tingnan natin. Bango. Nakakagutom, grabe. Kaway-kaway dyan sa mga kumakain ng native na chicken. Yung hindi, edi wow. Sarap kaya, di ba? Mas masarap pa to sa ano, yung binibili nyo sa mga palengke. Ito, grabe. Ang sarap. Sarap. Sharp siya. Sarap. Lalagyan natin yung suka. Yung toyo. Halo kay ube, bay leaf, tsaka yung paminta. Nalagyan natin ng seasoning. Init. Init mga koys, grabe. Pakuluan muna natin siya. Ilagay natin yung patatas. Halo-haluin. Ayan, nalagyan na natin ng Sprite. Ayan. Takpan natin at pakuluan natin ng 15 minutes. Lagyan na natin yung itlog. Kado kayo maluto, gugutom na kami. Rigo kita niyan sa kwan, sa pangpang. Pangpang kita mga rigo. Pangkanak Rigo. Yes, maganda dun. Ano ang niluto nila? Siyempre, kasi Sarap yun. Sana all. Oo nga, masarap. Kasi native no, masarap. Pupunta tayo doon sa Pangpang kasi maganda view doon eh. Doon lang tayo sa banda doon sa dulo. Kasi basta may makikita kayo doon, di ba? May mangit pa dun. May makita kayong hindi ka nice. Hindi ka nice. Lalagay ko sana to sa ano, sa Masarap adobo. yung mani. Oh? Sarap yung mani. Mani-mani kayo yan. Yung mga mahilig dyan sa mga mani. Taas ang kamay. Mga baliw ang puta. Kadugay maluto, Mar. Ayan mga guys. Kadugay-dugay malutuin. Gugutom na kami. Magluluto pa kami. Ano pa tunuton? Basta. Pansit Canton. Walang pansit kasi, walang pansit kaya pansit Canton na lang. Yeah. Tingnan muna natin ah. Ayan na siya. Ang talap-talap na. Masarap pa yan sa inyo. So ayan mga koys, tapos na kayo magluto. So ayan, yung pinalabasan, tingnan nyo. Ayan, pakita mo nila, ayan o. Doon tayo kakain sa sinabi namin kanina, di ba? Kaya ayan, mga kasama ko. Hi, hello everybody. So ayan, doon tayo sa Pangpang. Maganda doon yung view. Tara, mamaya na ipapakita ko sa inyo. Okay, okay, maingay. Okay, maingay. Bye-bye. Hi vlog.